Paglisan mo ba'y iyon na rin tinalikuran? Karukan ng magulang. Sa pag-aon ikaw sana'y katuwang. Ano ang aking magagawa? Karukaan may kusa ring iyaka. Mahirap na magulang kailan may dinalimutan. Subalit pinilit talikuran, iwan ang kamunduhan. Karukaan ba'y kusang niyakap? O ito'y kasang tinakasan? Binigyan ng magandang kahulugan. Ang pamukhang ito ay kapanalan. Ba't ko ba tinalikuran kahirapan ng magulang? Suta ng suot, mapagkunwaring kabanalan. Gusto mo bang matulungan iyong mga magulang? Pwes, isuot mo, diwan ang kamunduhan, at pa magtitiis sa damit ng karukaan. Intindihin mo ang sarili bago ang iba. At kung yumaman ka, huwag mong kaligtan. Isang boteng magara para sa isang kaibigan. Ang mundo'y iyong-iyo, supilit gamitin mo, yakapin mo ang pera, magpakasarap ka. Unang mundo, kami lubuin mo, sa talagang mga balato, mapusang ay ng masarap, kaysa mabuhay na naghihirap. Stella? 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 Bang hinahanap mo? Gusto mo bang makatikim ng gusto? Sino ka? Ang pangalan mo? Masarap ba ang luto nasa iyong plato? Laway mo'y huwag mong sayangin. Nanabik mo'y palayain. Bimlay ka sa aking kanlungan. Itutuyot lang sa sarap ng Ba't ka lumayo? Ba't ka lumayo? Nang nagsasabing yun ay masamang asal. Ang pag-isa'y katulad ng isang selda. Hindi kasalanan ang nakaw na ligaya. Bumalik ka, tinutuyan kita. Halika sa akin. Katulad ng iba, lalaki rin ako. May pangangailangan din ako katulad ninyo. Ngunit hindi sa paraang ganito mapupunuan ng aking pagkatao. Hindi ko kailangan panandaliang aliw. Lumayo ka't lumubay sa akin. Ligaya mo'y hindi totoo. Huwad na ganda at bango. Ikaw ay uod na mabaho. Kamatayan ng dulot mo. Huwag ka ngang baliw, huwag mong sayangin ang aking aliw. Babalikan kita't aamunin, ikaw rin ay papapasa akin. Ba't ka nagpalipin sa nais ng iba? Ba't di mo
palayain pagkatao mong nasa selda? Ba't di mo palayain kalobang humihiyaw? Lubos na kalaya'y mamangko. Sa aking kawalan, paano ako maniniwala? Paano ako mananampalataya? Hirap ninyo'y hinagpis ng puso ko. Tusok ng balaraw ang bawat panaghoy ninyo. Daing ng inyong kaluluwang tigib sa sakit ay punyal na nakatusok sa aking dibdib. Ama! Ba't niyo sila pinabayaan? Ba't di natin taas ang labanan? Silang umangkin ng lupang kabuhayan. Sulo ng pagal sa isindihan at sunugin kamay ng karimlan. Bagsak mo pagsamantalang layuan, di magawa ng abang pagsasaka, sindihan ang sulong ng pag-aalsa. Ang karasay di sagot sa ninanais nating pagbabago. Ang karasay di daan sa minimithing katarungan. Ibalik ang lupa na sinamsam at saging na asyenda ng kasakiman. Ibalik ang lupa sa tunay na may-ari, sa Juan at Mariang, inisan ng karapatan. Kulimlim ang kalangitan para sa mga magsasaka, kabuhayang iginagapang sa kamay ng mapangapi na wala pinapagtas na dagat, luha ng kabiguan. Paano bang maging alagad sa pangkasalukuyan? Nais mo bang sa kanila'y makiisa? Tunan mo kanilang pag-aalsa. Pangunahan mo sila sa pagkikibaka, bigyan ng katuparan ng inaasam nilang paglaya. Mangibang landas ka't maging tunay na kasama, bumaying kaisipang makamasa. Karit at kamau'y itaas sa pag-asa, nang isilang sa bayang umaalap na umaga.